Mabagal pagka minutes sa connection mo yun. Nakukuha dyan sa hype niya, konting halap. Hindi naman, hindi pa ako nakapasok sa narrator, kaya hindi ko alam ang ano niya. Ah, may gano'n? Oo. Kung alam kong password niyo rin, pwede ako makapasok. But I changed my own maybe to once. Just Lord knows we're not getting anywhere. Seems we're always blowing wherever we got going, and it seems that times are all we got. We haven't got a prayer. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? Why do good times never last for long? Where I'm going wrong. Just once, can we find a way to finally make it right? Just one night, American Idol. could bring you in. If we could just get you in just once, I hope you understand. And why you always come back to goodbye? Why can't we give ourselves a hand and admit to one another? Yan, kaya mo yan. Sige na, kaya mo yan. Find a way to stay together just once. Okay, bata. Taas na. Konting halap pa, pero bigyan din kayo. Para ba din sa mga... Mga brad, isang kasino, isang urugan. Magpapalansin pa ako. Ano pa? Sir, nice meeting, nice meeting. Hiwalay kung hiwalay, hindi ko lang sa puti. Part 2, demonyo na yan. Sir, ikaw naman, sir. Sir, ikaw naman. Halatahan na ako, sir. Ikaw naman, sir. At, ano? Baka 1 liter lang ako pwede. Hindi, ako yun. Kalahati pa lang. Kaya Kalahati pa lang eh. guguluhin ko yung gabi na yan. Hindi po, tapindi. Hiwalay na ako, hiwalay, pare. Ako, Pinagbigan bakit ba, di ba? Yung mo. Minsan lang naman, di ba? Oo, minsan lang mabuhay ang tao. Kung ayaw nila, wag. Di ba? Leche na yan, ano. Ako eh. Ha? Hiwalay na akong hiwalay. Bakit ba, di ba? Mga ilang minutes yung ano, yung kasya sa ano sa YouTube. Marami ah. 8228 pare. 8228. Pag di mo kinantayan, mapapasag ako. Ano mo din 69? Fairness! Janice Di Pileng, ayaw ka lang ganyan. Ano pa? Bakla! Mismo! Matulog ka na. Ngayong gabi.